Yo! Yo, what's up? It's your boy, Elleo in the house, yo. And I'm back. Welcome back to my channel. Welcome back. A new video na po. Nonsense. Mali yun. Ito guys. Karong adlaw or gabi no. Gagabi naguna-una jud ko guys. What if magtagalog ko? Nindot ka o paminawon guys, no? Kay ug sa Bisaya, proud ko Bisaya vlogger ko. Pero man, gamay ra mo kayo mo kan good. Gamay ra makasabot like kanang like sa kuan Tagalog daghan jud kayo. So murag ganahuna jud ko guys nga magtagalog ka ko guys, no? Okay ba ninyo guys? Ha? Mga basher na ko dira guys. So, tagal mga basher. Ako kapalagdagan mo guys. So, kana nag-subscribe ako. Thank you guys. Bisag dansin sa komedya. Natukan ko. Thank you. O sa kanang bag-o nagkatanaw dira o ganahan mo, subscribe mo lang po, no? I'm gaulaw kay. Hindi ko maulaw. So guys, tabangin lang kung decide guys, no? Magtagalog ba ko or magbisaya? Bisaya mo guys. So, proud ko. Ka-realize ko ba? Dili mo taas pud akong subscriber. Gamay rin makasabot guys, no? Mga Bisaya people guys. Thank you kayo sa atong paghatag suporta sa ako sa 100 subscriber comment down below kung sa akong gamiton. So example karon in 2 minutes magtagalog ko. Start now. So ayun po mga kaibigan, mga kaloloy na ko diha. Oh, ligap no. Di ba lisod kayo? So balik ko guys, no? Start again. So ayun po, no, mga loloy na ko dira. Mga loloy ko dyan, no? Yung nagsusubscribe sa akin, so subscribe. Mga bobo! Ngayon na yun. Comment down below kung anong gagamitin ko na lengguwahe. Bisaya ba or Tagalog? Or yung ganito lang, mayroon magcha-challenge ako ng 24 oras na magtagalog ako. And yun lang, no? Hindi umaabot ng 2 minutes ngayon kasi ang hirap talaga magsalita ng Tagalog, tol. Katol, untol, putol. Gago! So guys, tabagi jud ko guys, no, ug decide. So naranin niyo ang desisyon guys. So ako mo kaning kamutan og Tagalog. So og Tagalog, i-try na ko guys, no? I-try na ko. Walay sayop, sige sayop. Walay mawala sa mo try guys, no? Walang mawala kung i-try mo lang, 'di ba? Walang mawawala. So, diba? Welcome to my channel guys. Nonsense, pero I don't know nonsense ako sa inyo guys. I hope na makapalipay ko ninyo guys. So, help me nga decide. Comment down below ang sa inyong gusto. Magsasalita ba ako ng Tagalog or magbisaya lang jud ko? Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe, like that button, and share na lang po ug ganahan mo. Peace. Yo.